Isa ang nasawi habang dalawa ang sugatan sa banggaan ng kotse at wing van sa kahabaan ng Andaya Highway sa Barangay Taysan, Sipocot, Camarines Sur, bandang alas 5:40 ng umaga kahapon, June 11. Kinilala ang nasawi na si alias Emily, 59 anyos, may live-in partner at residente ng Baguio City, habang sugatan naman ang kanyang pamangkin na isang lalaking teenager at ang driver na anak ng nasawi. Ligtas naman ang dalawa pang sakay ng kotse. Batay sa paunang investigasyon, sinubukang mag-overtake ng kotse sa isang pampasaherong bus, subalit nahagip ito ng kasalubong na wing van na nasa kabilang linya. Yung lumalabas sa investigasyon namin is yung fault po is nasa part po ng Toyota Vios kasi po nag-encroach siya sa linya po ng truck. Actually, yung truck susubok pa sanang umilag kaso close masyado yung distance nila kaya hindi na rin po inabot. Hindi naman actually siya sa preceding vehicle niya is kaya lang siguro yung mahaba yung bus na inovertaken niya. Alanganin siguro siya dun sa bus na inovertaken niya kaya nakarating na siya dun sa kurma kapag nag-overtake. Kaya hinabot niya doon yung truck na paparating to. Nabatid na patungo sana ang mag-anak sa isang pista sa bayan ng Libon, Albay. Samantala, hindi na nagsampa ng kaso laban sa driver ng truck ang naiwang pamilya. Nangako rin umano ang may-ari ng wing van truck na magbibigay ng tulong pinansyal sa mga biktima. Ang bali po, tinake in on custody naman lang po namin sila. Tapos after nila magkaroon ng amicable settlement, release man lang din po namin sila. Wala naman po kaming reason pa para i-hold sila na ganun. Kasi wala namang plano magsampa ng kaukulang kaso yung pamilya. Kasi base naman po sa investigasyon, fault din naman po nila. Nanawagan naman ang otoridad sa lahat ng motorista na magdoble ingat sa pagmamaneho at laging sundin ang road signages upang maiwasan ang ganitong mga aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.